at niligawan ko na nga si Jane. Akala ko ay magiging madali ang lahat dahil nga pakiramdam ko ay mutual ang feelings namin. Galing pang bundok ng barangay San Isidro, bumaba sa lungsod para masabihan ka lang ng bobo. Kahit sana diet man si kuya. Diet sa salita, pero wala naman sa gawa. No, shit. Anong lighting ng araw? Simulan natin sa umpisa kung saan tayo masaya, pero nagtatapos tayo sa wakas. Hello, what's up sa inyo? Mayong gabi sa tanan ug maayong pagtan-aw sa akong vlog karon. Nakoy buhaton karon nga something kakaiba. So, mo na yung buhaton ni mga amigo amigas. Maghiwa siya sa isda. Ug yes, maghiwa siya sa isda. Pakin niya. Og harang abuhan na madiri Luto na siya. Og kanang gawas diri. Mag-shoot data sa gawas din. Pinaano ba? Pinang-horror. Pagkuan. Music video. Sige daw. Lumita tong ring light. Ay, kuan. Grabe po ng pagkapirtuhan. Saan na gisa? Yawa juga ka ba? Naglagot na juga na ba? Buisit ha? Di mo naman dungog kayo doon. Ako yun ng suga. Sige na. Wala pa. Ayoko na tubang Ito ba? niya ako. Alam mo, Tony, konting lambing lang kailangan dahil. Pero sa kumang ka, nabaho mo na ino. Mahal niya ako. Ayaw niya ako mawala sa kanya.